to Papa. Hello. Good morning. Anong pangalan mo, Binibini? Lovely na lang po. Si Lovely. O oh, sige, kasama si Papa Marky. At saka si Papa is balita namin eh, may problema ka daw. Anong nangyari, Lovely? Opo. Lately po kasi nagkasakit ako. Pabalik-balik po ako sa hospital pero walang nakikitang ano, findings. Tapos nagpunta po ako ng albularyo, tatlong albularyo po. Mm-mm. Yung pala nakukulam po ako. Ay! Kulam? Okay. Ano nangyari? Sino nang umulam sa'yo? Basta, hindi po pwedeng sabihin yun. Ay, oo. Hindi pwedeng sabihin daw yung mga... Hindi, halimbawa, ex ko. Yung kamag-anak, kapitbahay kong... Kapitbahay. Mga ganyan. Basta malapit lang po. Ay, kapitbahay. Malapit lang eh. Kapitbahay ito. Anong nangyari? Bakit nagkaganito? Siyempre, pag, alam ko, pag kinulam, may sama ng loob sa'yo. Oo, galit sa'yo. Kaya kumapit na lang sa kulam. Siguro po, sobrang sama ng loob sa akin. May ginawa ka ba sa kanya? Wala naman po. Ay, meron yan. Oo, baka masyado kang maganda. Minsan kasi, di ba? Minsan, sa inggit lang talaga. Oo. Oo po, minsan po talaga sa inggit. Oo. So ano nangyari sa'yo? Paano mo nasabi na kinulam ka niya? Like, may ano, may mga lumabas sa'yo na kung ano? Hindi po, lumalaki po yung chan ko tapos laging nananakit. Ah, wala ka namang kinain, baka kuwan lang medyo isang buong lang ka, ganyan. Or buntis ka, ganyan, kaya lumalaki wala yung chan mo. Wala naman po. Okay. Hindi, oh, mas malaki na nga yung chan mo kaysa kumpara before. Dati. Eh, ngayon po okay na po siya. Ah, napagamot na. Nagaling na po, gumaling naman po. Sinong nagsabi sa'yo na nakukulam kayo mga albularyo? Opo. Oh. Pero napacheck up mo yan sa mga doktor? Opo, napacheck up po ako. Ay, yung halimbawa, inu-ultrasound, mga ganyan, yung mga ganun, mga aparatos. May opo, lahat po yung ginawa, ultrasound, CT scan, blood chem, x-ray, whatever, tapos, lahat po yung nagawa, wala pong nakita. Walang nakita. So anong sabi nila? Bakit daw lumalaki ang tiyan mo? Sabi, floating lang, ganun, ganyan. Floating o bloating? Bloating. Ganyan. Oo. So bloated lang. Oo, yung tiyan mo. Siguro kwan ka, hindi ka natunawan. Pwede. Ano? Tawa ka ng tawa. Sino ko ganun? Tawa ko ng tawa. O, tapos kung tawa ka ng tawa, dumami yung hangin sa loob. Yes. Tapos hindi naman naiikuan. Naiuto. Kaya nagkaganun. Oo. Pero masakit talaga. Like, hindi mo kayang ano, mawala yung pain. Opo, halos gusto ko na lang pong mamatay. Ay! Ay, ganun ka sakit. Sabi mo, ilang albularyo yung... Tatlong albularyo. Magkakamag-anak ba yan? Baka magbe-best friend yung mga yan. Pare-parehas ng finding po, sa'yo. Magkakayang lugar po yun. Pare-parehas na sabi. Ano yung finding sa'yo? As in kulam po. Kulam? Kulam ito. Ganun. Ano pa? Ano yung unang tinignan sa'yo? O hinawakan? Inano po? Tinawas po. Tinawas. Lumabas doon yung itsura? Ha? Ano sabi? Sige, yung una mo ng albularyo, tinawas ka. Anong nangyari po sa tawas? Tawas lang po, tapos. Tapos? Eh, yung una po, ano lang, tawag dito. Kindle. ano? Yung hinawakan lang po yung kamay ko, sabi niya alam may rondo po akong, ano, may galaw daw po ako na tao. Ay, may galaw! As anong galaw? Ano ibig sabihin may galaw? Ginalaw. Yun nga po, may kulam. Oo, ganun yun. Okay. Sa amin kasi, di ba, ganun din. Like, galaw. Oo, like, ano, ako kapag ka, naglakad ka sa mga, like, may mga taong pa rin. Yung mga laman lupa. Like, pwede ka daw magalaw doon. Like, may naapakan ka. Ah, nagalaw! Kaya ka nagalaw. Ah, okay. Oh, yung pangalawa, anong sabi? Yung pangalawa naman po, tinawas din po ako. Mm. Ganon din po yung sabi, meron din daw po. Nagalaw. Merong gumalaw? Opo. Oh, yung pangatlo naman? Ayun po, yung pangatlo, yun na, hindi na po ako nagtuta. Sabi ko, pangatlo na yan eh.
Isa't isa po yung nakikita. Tapos isa lang ang tinuturo nila? Opo, isang tao lang po. Sino ba nakagalaw sa'yo? Bawal po. Bawal sabihin yung pangalan. Hindi, halo ba, ex mo ba? Ganyan, ex-ex mo? Basta malapit lang po. Malapit, kapitbahay talaga to. Napaka-consistent naman niya. Anong malapit lang. Okay. So anong plano mo ngayon? Wala bang halimbawa pangontra? Mm-mm. Meron na po, binigyan na po ako. Anong pangontra? I-share mo naman sa amin para halimbawa. May mga orasyon ba? Oo. Nasa suot ko po at saka ipinasok sa loob ng katawan ko. Hoy! Hoy! Sandala! Ano pinasok sa loob ng katawan mo? Paano naipasok? Oo. Orasyon lang po yun. Orasyon, ipinasok sa loob ng katawan. Tapos may parang kwintas-kwintas ka, amulet, ganyan. Amulet, kontra. Ngayon, hindi na lumalaki ang tiyan mo. Hindi na po. Ibig sabihin, effective. May mga ganun eh. Kung minsan, hindi natin maintindihan yung mga bagay-bagay. No? Walang scientific explanation ng mga bagay-bagay. Kasi kung halimbawa, nagpa-doktor naman siya, pagkatapos ganito yung nangyari, walang maipaliwanag. Hindi naman pwede na malaki lang yung ating tiyan. Nabigla-bigla lang. Na sobrahan sa beer, mga ganyan. So, kailangan makahanap tayo ng mga tao na pwedeng magpaliwanag ng mga bagay na hindi natin naiintindihan. Liham ng gabi. Pasok, Lady Gracia. Di ba yung mga tipong ganyan? Oo. So, ikaw ba ay kailangan bukod dun sa amulet mo at saka orasyon na ipinasok sa katawan mo? Ay, mayroon ka bang dapat hingin ng tawad? Kausapin? May ganun ba? Wala naman po. Paano lang? Kontra sa kontra. Ay, dapat manood ka ng kwan, Pedro Pinduko. Napanood ko. Ay, anong tawag doon sa ginawa nila? Yung parang pumasok doon sa loob? Doon sila nagkukuha ng showdown. Galaban-laban. Doon sila nag-show. Tsaka high-tech na ngayon. High-tech na, oo. Nag-showdown. So, pagalingan ito. Kasi, halimbawa, may albularyo ka. Tapos yung nanggaway sa'yo, nanggalaw sa'yo. Gaway yung tawag. Manggagaway at mang-mang. Hindi ko na alam ang tawag. Maglalaban sila, mag-showdown sila sa loob. Palakasan sila. Pagkatapos, kung sino yung matalo, yun yung talo. Ganun yung nangyari, di ba? Sa Pedro Pinduko, napanood ko yun Yun. Kaloka. Ganun ang gagawin. So sana magtuloy-tuloy yung paggaling mo, ha? Tsaka nakakatakot. Iwasan mo na siya. Hindi, feeling ko dapat tumingin ng tawad. Kasi kung yung tao na yun igalit sa'yo, ipupush at ipupush na yan. Tapos lalo na kung makitid yung utak. Ay, totoo yan. Kasi pag galit ka, yung tendency mo, gumante. Oo. Di ba? No? Gumante ka ba? Kasi may mga ganun eh. Ay, naku. May kilala ako. Oo. Talagang hindi makatulog, gagante at gagante. Oo. Siyempre, pwede daw kasing ibalik yun. Alin? Halimbawa, yung ginawa sa'yo, ibabalik nung nung manggagamot. Pero may dagdag na bayad yun. Charot. Ibabalik, sabi, yung binabalik na namin sa'yo. Oo, ito na, yung ginawa mo, ibabalik. May ceremonies na gagawin. Parang may something, parang may mga ceremonies nga. Ceremonia. Parang may mga sayaw na kailangan. Charot. Para na makunya na yung... O bando? Hindi naman ganun yun? Hindi, iba. Sa? May mga ganun din. Tapos may mga usok-usok. Oo. Sari, halang na sa gabi. Halang na sa gabi. Ganun. Okay. Ay, ganun. Kakatakot. Siya. Sana magtuloy-tuloy na yan. Pero at least, okay ka na ngayon. Hindi mo siya kinausap after ng everything na nangyari sa iyo? Hindi po. Deadmahan na lang. Okay. Basta kung may pagkakataon, kung wala naman siya ginawang masama, yung gagawin natin kung inggit lang talaga. Oo. Hatidan mo ng ulam, lagyan mo lason. Charot. Huwag mong gagawin 'yon. Charot. Charot lang. Kapitbahay 'yan, no? Feeling ko. Mm-mm. Ay, so anong plano mo na ngayon sa buhay? Yun nga po. Ipapasuggest ko na ba or ibabalik ko ganun. Nandun ka na. May karma kasi yan kahit hindi mo nagawin yun sa kanya. Ang?
yung ano, ginawa niya sa'yo, babalik yun sa kanya. Ah. Kahit na hindi mo pa, kahit na hindi ikaw yung gumawa. Karma ang tawag. Oo. At saka kunyan eh, bawal masama yan. Masama yun, oo. Oo. Parang ganun ka na rin. Kapag ka ginawa mo yun sa kanya, okay. Same lang, total, wala mas, kang pinag-iba. Total, mas okay ka na ngayon. Oo. Diba? Meron tayong mga kapusong nararamdaman pero hindi natin nakikita. Katulad na nangyari sa ating bida. Mga kapuso, wala pong masabi ang mga eksperto at mga doktor kung bakit lumalaki ang tiyan ng ating bida na si Lovely. Bakit? Lumaki yung tiyan niya, baka bunti siya, obigaini. Obigaini talaga. Pero mga kapuso, tatlong albularyo ay isa lang po ang sinasabi nilang dahilan. Kinulam ka. Ay, kinulam ka. Nako. May kumulam sa'yo. Oh, tatlo yun, Paus. Sabi mo kasi tatlo. Tatlo. Oh, tatlo yun. Tatlong albularyo, yung character na. Ang galing mo dun sa part na yun. Mm-mm. Mga kapuso, isang taong malapit sa kanya ang nakagawa nito. Siguro, medyo sumama ang loob. At kailangan siyang kulamin. Kaya naman ang sabi ng tatlong albularyo kung sino ito. Kapitbahay mo. Kapitbahay mo! Nako mga kapuso, sa usapin po ng kulam, nag-i-exist po ba talaga ito ngayon? Ito ba ito? Oo, sa ating panahon. Supernatural powers. Paano nag-uumpisa ang kulam? Sapat ba na may galit ka sa isang tao para gawin ito? Ang tanong, mayroong bang pangontra dito? Uy! Ako, mga kapuso, napaka-interesting ng topic na ito, mga kapuso. Makakasama natin si Sir Paul ng V2 Project. Hello, Sir Paul. Good morning. Hello. Can you guys hear me? Yes, we can hear you. Sir Paul, si Lovely, yung caller namin, may nararanasan pong kakaiba sa kanyang katawan. Nagpa-check up na po siya, pero walang masabi ang mga doktor. Lumalaki ng lumalaki ang kanyang tiyan. Ang sabi po nung tatlong albularyo, nakulam. Kinulam. Kulam yan. Tatlo kasi siya. Sir Paul yung nagsabi. Ngayon, paano po ba sa konsepto ng kulam, pwede bang ipaliwanag mo sa amin, paano ba nangyayari yan? Ano ba ang kulam dito sa Pilipinas? Ayun. So, good morning din. Nag-umaga sa lahat na naikinig sa show. Thank you for having me here, Marky. So, ang kulam kasi, no? Ang legit kulam kasi, it's a ball of negative energy na pinapasa mo pinapasa ng isang tao papunta dun sa nag-receive o nakakuha ng kulam, which ang nangyayari, maraming negative na bagay ang nakukuha nila o nangyayari sa kanila. Ganun ang konsepto ng kulam. Mm-hmm. Sir Paul, yung bang kulam ay iba pa sa barang? Yes, that's a very good question. Oh. So, ang barang naman, isa siyang form ng assassination na ginagamit nung kino-colonize tayo ng nerds. So, naging popular ito kasi ginagamit tayo ng mga kasi ng insekto para maipasa or ma-infect na apektuhan yung mga taong nag-i-receive na to. Iba't ibang klase ng insekto naman ang nagagamit doon. Ang pinaka-popular talaga yung mga nakikita natin sa online na nakikita natin nagkaaroon ng parasitic effect yung mga fruit fly. Ang klase ng dangaw, which nag-relay sila ng eggs or mga itlog nila doon sa loob ng katawan ng tao. So, ang ending, may mga lumalabas na insekto sa iba't ibang parte ng katawan nila. Halimbawa, ulo sa tenga, yan, magkaaroon sila ng parasite. Okay. Dito sa sistem itong si Lovely na lumapit po kasi siya sa mga albularyo at nasabing nakulam siya. Sapat na ba ito para paniwalaan niya? So, kung lumapit ka sa mga albularyo, tapos sinabi ng mga albularyo na nakulam siya, no? Sinabi na rin natin na sinabi niya na rin na lumapit sa mga doktor. Ang susunod ko kasing itatanong dyan is, ano ba yung mga sintomas mo na lumapit ka sa doktor? Anong klaseng doktor ba sila? Kasi most of the time, kapag lumalapit tayo sa mga doktor, no, sa mga kilalang hospital, ang unang harap sa iyo dyan
tinatawag nating family doctors or general doctors na. So depende sa specialization kung saan ba yung sakit. Halimbawa, may pilay ka, lumalapit ka ba sa family doctor lang o lumalapit ka ba sa isang ortho specialist. Nagpa-ultrasound daw siya, Sir Paul. Pina-check niya lahat, blood chem and everything. And then wala daw nakita na negative dun sa ano niya. Chan niya. Oo. Normal daw lahat. And then, yung sakit hindi nawawala na parang gusto na niyang mamatay. Okay. Lumapit na rin ba siya sa tinatawag nating gastro? Ay. Or gastro specialist? Sige, tanong, hindi naman niya nasabi. Yan. Isang pwede niya pang napita niya, isang gastrologist. Or worst case scenario, kailangan talaga niya pumunta sa iba't ibang specialist. So, albularyo po, iba't ibang albularyo na lang. Oo, tatlo. Yun yung dinamihan niya talaga eh. Oo, kasi wala nasabi eh. Okay. When it comes to, ano naman, when it comes to albularyo, pwede ka naman lumapit sa albularyo. Kung hindi mo, sila talaga yung nakaka-help. Pero, again, hindi namin sinasuggest na lumapit ka agad sa albularyo. Yeah. Okay. Tuwing kailan lang po dapat lumapit sa albularyo? Ang paglapit sa albularyo, sinasuggest lang namin yan kapag wala na talaga. Nalapitan mo na lahat ng pasok. Ah, okay. Nalapitan mo na yung lahat ng specialist, kaya ng mga sinabi ko. Kasi ang regular process kasi dyan, pag pumunta ka sa, halimbawa, nakonfine ka, tapos dinedetect kung ano yung mali sa katawan mo, kapag nasa emergency ka, kasi lahat ng department dadaan sa'yo. Dadaan ang neuro, dadaan ang surgeon, lahat sila dadaan para i-test or gumawa ng test sa katawan mo para malaman nila kung ano yung mali. Okay. Hindi lang isang departamento ang pwedeng mag-check sa'yo. Dapat lahat. Sige. Uh-huh. Okay, ngayon, Sir Paul, if ever legit na kulam ito, the way we understand kulam, may kakayanan ba na malabanan ito o maibalik dun sa taong nangulam? Okay, that's a very good question. But, magsimula tayo sa kakayahang laban ng kulam. Mm-hmm. So, kagaya na sinabi ko, ang kulam ay isang, maiyahalin tulad natin siya sa isang bola ng enerhiya na pure negativeness. So, ang pangunod na negativeness is of course positivity. Mm-hmm. So, we have to consider, we have to think about happy thoughts, lahat ng magagandang bagay na nangyari sa buhay mo. And think about it all the time and surround yourself with positivity. Yun lang. So, kailangan maging optimistic. Lang pala. Optimistic. Kailangan, oo. Oh. Yes, happy. Happy life. Lang. Kasi pag na-stress ka, limbawa, nakipag-break ka naman sa jowa, mas stress ka talaga. Eh, parang sakit ng tiyan mo, paano ka magiging... Ah, nabuntis. Nabuntis pala. Iba yun. Iba ba yun? Oh, okay. So, kung ikitipin nyo, no, kahit stress tayo sa work, kapag may mga bagay na nagpapasaya sa atin, nawawala yung stress natin. Yan yung pinaka-logical. Kailangan isurround mo yung sarili mo sa mga bagay na nagpapasaya sa'yo. Naku, pera. Bigyan ng pera, no? Pera. Sasaya yan. Ayan. Pera ang gamot sa lahat, eh. O kaya, nag-break ng jowa, another jowa. Yan. Lalaki. Bigyan ng lalaki. Charot. Sige, alright. So, yun na lang. Stay positive. Oo, diba? Yun lang pala. Choose to be happy. True. Yan, okay. Maraming salamat, Sir Paul. Sir Thank Paul, baka Sir mayroon Paul. Dito mga kailangan ng advice. Saan ka namin pwedeng mahagilap? For those that have questions regarding the paranormal, you can go ahead and contact us at the V2 Project. Meron kami Facebook page. You can go ahead and send us a message there and we would be happy to reply. Yan. Okay. Maraming salamat, Sir Paul. Thank you again. All right. So sige mga kapuso, ibalik na natin sa ating linya ang ating bida. So kailangan medyo positive tayo sa mga bagay-bagay. Oo. Sige, try natin na. Sabi dito, ano sabi ba diyan ating mga bida-bida? Ano sabi dito, kapag walang nakita ang doktor, albularyo talaga makakakita niyan. sabi ni Carl, wag lang magtanim ng galit sa taong gumawa sa iyo. Dahil ang Diyos ang bahala sa kanya. Oo, si Marian, paggalit ka sa isang tao, pagpray mo lang. Or love and peace na lang, ganern. Sabi ni Christian, wag nang ibalik, at least okay na naman ngayon. Kasi baka lumaban yun, mas
malalagawin sa'yo. Malala ang gawin sa'yo. True. Yan. Oh, okay. Sabi mo dyan. Sabi pa dito, te, okay na yan. At least, wala na yung sakit at saka may pangontra ka na. Yan. Huwag mo nang ibalik. Yan. Sabi dito, ipasa Diyos mo na lang. Masama ang gumanti ate kasi may darating din pong karma sa kanya. Oh. Digital po yan. Kung anong ginawa sa'yo, babalik sa kanya. Sobra pa. Nako. Hindi na natin mahagilap si Lovely. Wala ang ating bida. Piling ko nakikipaglaban siya ngayon. Oo. Baka inatake na siya kasi nako inoon. Pero may pangontra kasi siya. Oo. Dapat positive. Dapat tawa lang siya ng tawa. Ang happy naman. Oo, at least pangontra yun. Yes. Diba? Happy ka dapat. Happy ka. Oo. So halimbawa, bumalik ulit siya sa tatlong albularyo. Oo. Oh, anong sasabihin ng tatlong albularyo? Oh, ibabalik natin sa kanya. Ibabalik natin sa kanya. Ibabalik natin sa kanya. Ganun. Nako, hindi na mahagilap. Oo. Si Faye, sabi ni Faye, hindi ko lahat Faye nakikita sa ultrasound. Ay! Magpatingin ka sa gastro. Gastro! Baka hindi mo malaman, malala na yan. Gaya ng sa father ko, ang dami naming nilipatan na department. Sa gastro lang talaga nakita. Doon ba yung may mga banda-banda? Oo. Bistro yun. Bistro ba yun? Iba yun. Ah, okay. Yun sa mga gas. Gas station? Oo. Ah, okay. Ay, nako. Nako, hindi na mahagilap. Siguro medyo anyway, nakikinig naman siya sa atin. At least kapapano, nakakuha tayo ng isang albularyo, paranormal expert. Tsaka yung mga nakikinig for sure na liwanagan din. So, syempre, totoo yung sinabi ni Sir Paul eh. Na? Kung nagpa-check up ka kasi, minsan ano lang yung hindi dun sa mismong pinaka-main. Specialist kasi. Specialist dun sa, halimbawa, sa neuro, ganyan. Yan. Tapo, kaya ay ano sila, dun nga sa chan or sa whatever. O oh, sige. Ayun. Basta oh, good luck. Good luck sa inyo. Basta ako lagi lang kayo masaya. Barangay LS 97.1 Forever Number 1.